Grabe, enjoy talaga itong daan na to. Malapad na. Wala pa gano'ng sasakyan kasi today Sunday. So ayun, wala masyadong sasakyan mga boss. So solo natin yung daan mga boss. Tsaka 6 lanes pa, diba? Sarap. Pero ano lang ulit. Police. Ah, sarap. Sarap. Eto na. Eto na. Ah. Woo! Solid. Shoutout kay kuya. Uy! Ah! Kala ko magsaslide yung gulong. Grabe. Bye! Ah! Holy grabe, hindi talaga ako marunong mag-banking mga boss. Oh, kuya. Oh. Galing. Dito. Bigyan natin si kuya. GTM. Handahan lang tayo kasi hindi pa to hindi pa to fully paid. Ay, hirap na. Grabe. Pero sarap talaga ditong banking mga boss. Kung banking yung hilig nyo mga boss, punta kayo dito sa Mawab. Grabe, sobrang sarap. Yan o, sabay ko si kuya. What's up kuya? Woo! Pababa. Kailangan kasi naka full gear ka dito mga boss. Kapag nakababanking ka, hindi full gear yung may safety. Yung may kneecap ba yun? Tsaka elbow pad, knee pad pala, knee pad, elbow pad. Tala, diba? Grabe, sarap. Teka natin si kuya.
Sarap! Woo! Ganun pa ulit! Sarap! Woo! Haha! Grabe! Ang sarap! Banking to the max! Woo! At dito na natatapos ang video natin mga boss. Sulit na sulit. Sabi dito pa lang wala na. Sarap na. Dito pa lang ha, satisfied ka na mga boss. Oh. Grabing bankingan talaga dito. Chop. Yan, Mawab na tayo. Diba? Wala lang kadali. Mawab na. Medyo malayo pa tayo mga boss. Dadaan pa tayo ng nabunturan. Tsaka papasok.